And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Okay, and my preaching this morning is entitled, The Truth, ang katotohanan. Truth about the creation, the nature. O yan ang truth. Na talagang truth about Satan, na talagang mayroong satanas. And truth about men, and there was a man. And truth about this world na ating kinaliligyan. At ang pinakamatinding truth ay may Diyos. And everybody say amen. Okay, yun yung papag-aralan po natin. Kasi maraming mga matatalino at mga ibang pananaw at yung mga yung mga turo, mga doctrines po. Minsan may mga ateista, they don't believe in the existence of God. They don't believe. Ang kanilang pinapaniwalaan yung sarili po nila. So wala sa kanila ang Diyos. Yung hininga nila, they don't have any gratitude to God. Ang akala nila, yung paglikha sa kanila, ay ano lang, dito, lumabas lang tayo, the evolution of the science. No? Umikot lang po tayo sa Big Bang, tapos lumabas na po tayo. No? Without God, we can do nothing. Without God, man is nothing. Diba? Man with God is something. Kaya kailangan po natin ng Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi. Kailangan natin ng Diyos sa buhay po natin. Ngayon, mga kapatid, bakit sinabi po rito sa ating pinaka-title? At malaman mo ang katotohanan at ang katotohanan ng siyang magpapalaya sa iyo. Una po, bago tayo pumalao, sa creation po, yun yung nature. Ano? That is the reality. Meron talagang naglikha sa mga kalawakan, sa mga stars, moon. Sinabi po yan sa Book of Genesis chapter 1. Na sinabi niya na magkaroon ng liwanag at tiniwalay yung kalawakan, kaya nagkaroon ng liwanag. And He made the stars also. Amen po? So that is the real truth. At ang pangalawang truth, yung mga lahat ng mga bagay na gumagapang, all things that are created in this earth, yung mga halaman, yung mga hayop, may buhay, pero ang buhay po nila ay pansamantala lang. Hindi kagaya ng tao na talagang may buhay. Amen po? Mga hayop po. Kaya may naniniwala at may theory po na pag namatay daw ang tao ay pupunta muna sa hayop at naglalang pa yung kanyang kaluluwa sa hayop. Hindi po yun ang teorya ng banal na kasulatan. Okay? At dahil inuno ng Diyos ang nature o ang kalikasan para sa pangangailangan ng tao, pupunta na tayo sa tao. Amen po? Siyempre po, yun ang truth eh. Yun ang real truth. Para mapalaya po tayo. Amen po? Kasi hindi pa na lumalaya sa kanilang paniniwala. Hindi pa lumalaya hanggang ngayon. Kahit na napakarami ng mga dumarating na pagsubok sa kanyang personal na buhay at yung mga kapaligiran na sinasabi po at kinukonfirm ng banal na kasulatan, hindi pa rin sila naniniwala. Kaya ang real yan ay meron talagang tao na nilikha ng Diyos para pamahalaan yung kanyang mga ginawa. Dominion. Okay? Para isubdue, para lagyan ng kompleto. Kasi kompleto na eh. May pagkain, may oxygen, may stars, may liwanag. Okay, ang nilikha ng Diyos ay tao, kawagis niya. In the book of Genesis chapter 2 verse 7, And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living being. Kaya nagkaroon tayo ng buhay. Amen po. Ang paglikha ng Diyos sa tao ay espesyal. Espesyal. Kasi ang paglikha ng Diyos sa mga bituin, mga halaman, mga hayop, at mga pangangailangan ng tao ay sa pamagitan ng kanyang salita. Pero pagdating sa tao po, talagang masterpiece niya. Form man of the dust. Hindi niya sinabi na magkaroon ng liwanag.
Hindi niya sinabi na magkaroon ng halaman. Hindi niya sinabi na magkaroon ng hayop. But the Lord formed man. No? Lumikha siya ng tao sa pamagitan ng alabok. And wala siyang buhay. Hininga niya yung kanyang ilong para magkaroon ng buhay. Kaya he became a living soul. Kaya sabihin mo siya katabi, buhay tayo. Kaya tayo ay buhay. Ang tao po ay may composition na tatlo. Man, body, soul, and spirit. Pare-pareho tayo niyan, kaya nandito tayo. Yung mga wala na po dito, yung nauna na sa atin, dahil appointment na nila sa Lord, sila po ay, yung Espiritu ng Diyos ay kinuha niya na. Book of Ecclesiastes. Kinukuha ng Diyos yan, sapagat itinakda ng Diyos na isang bisis lang mamamatay tao, pagkatapos ay paghatod. At ang Espiritu ng tao ay pumapailan lang, pabalik sa kanyang lumikha. Kaya yung Espiritu po ng Diyos, pag binawi niya na yan, kahit na gaano ka pa karangya sa buhay, may mga doktor ka, kung itinakda na. Pag sinabing itinakda, appointment. Lahat po tayo rito ay may appointment sa Diyos. Kaya nga, reality yan. Kailangan malaman mo yan. Amen po, para mapaghataan mo. Sapagat ang tao ay hindi kailanman pumili ng kanyang sarili. Magulang. Nung tayo pa lumabas sa mundong ito, ubot-hubad. Hindi mo pinili yung kalagayan mo. Hindi mo pinili yung lahi mo. Hindi mo pinili yung bansa mo. Hindi mo pinili, higit sa lahat, yung magulang mo. Amen? Dahil wala ka pang muwang. Kaya ang Diyos ang pumili sa iyo na maging magulang mo siya. Wala kang magagawa dyan. Amen po? Kasi po, ang Diyos ang may lalang ng lahat ng bagay. And everybody say amen. At may truth yun. Ha? Tayo po ay nabubuhay sa tatlo, komposisyon ng tao. Katawan, itong body, ang espiritu babalik sa Diyos pag appointment mo na. Yung katawan babalik sa alabok sapagkat galing ka sa alabok. Asan yung soul? Yun yung nakapreserve. Sabi ng 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, till the coming of the Lord, your body, your whole body, whole soul, and your whole spirit shall be preserved, blameless, spotless, without wrinkle, till the coming of the Lord. Tatlo po yun. And everybody say amen. Okay, nakapreserve po yun. Nakapreserve. Bakit po? Nakapreserve yun kasi mahal niya ang tao eh. Kahit nakasala yung tao, mahal niya eh. Kasi siya ang lumikha. Kaya lang, may paghatol. May pagpipilian ng tao. Amen po? Hindi mo pinili ang magulang mo. Hindi mo pinili ang lahi mo. Hindi mo pinili ang kalagayan mo. Nandiyan ka ngayon. Kaya meron na tayong consciousness to choose. Meron na tayong awareness. Binigyan ka ng Diyos hanggang ngayon ng buhay kasi may layunin ng Diyos. Pwede ka nang pumili. Sino gusto pagpalain? Lahat tayo. Kaya ang pagpili, kasi hindi mo pinili kung saan lahi ka. Kung tayo po ay may karapatang pumili nung pinanganak tayo, hindi lahat tayo, wala tayo rito. Lahat tayo nandun sa moon. Amen? Lahat tayo, meron tayo sasakyan dito. Kasi, hindi kanya binigyan ng pagkakataon Lord pumili nung ipapanganak ka. Ang Diyos ang pumili ng magulang mo. Ang Diyos ang pumili ng lahi mo. Ang race mo. Kaya kung Pilipino ka, I'm proud to be a Filipino. Amen po? Siyempre po, pag sa ibang... Okay? Pero, huwag kang mag-alala. Amen po? Bakit? Pag ikaw ay tao at may koneksyon ka sa lumikha sa iyo,
our citizenship is in heaven. Amen? Yun yung pagkakaiba natin. Kaya meron ka ng panahon na magpili. Kaya sarap, ano? Pero piliin mo yung pagpapala ng Diyos. Meron mo na kasi pipili ang tao, liwanag at dilim. Kaya pinapag-aralan natin itong apat na realidad eh. Tingnan po natin sa 1 Corinthians 2:11. For what is a man knows the things of a man except the spirit of man, which is in him. Even so, no one knows the things of God except the Spirit of God. Sabi mo siya katabi, may spirito ka. Kaya meron tayong kakayang pumili. Kasi regalo ng Diyos yung spirito na yun nung hiningan niya tayo. Kaya gusto ng Lord, parte ka sa kanyang paglikha. Sa kanyang kasi you created by God by His own image. Pag sinabing image of God, God is His Spirit. Hindi mo makikita ang Diyos. Kasi once na nakita mo ang Diyos, mawawala ka na sa mundo ito, sa spiritual realm ka na, iba na yung spiritual dimension. And everybody say amen. Para ka lang pansamantala, nandun. Okay, ngayon mga kapatid, sa 14 na tayo. But the natural man does not receive the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, nor can he know them because they are spiritually discerned. Kaya pag wala ang Lord sa'yo, mahirapan ka. Natural man ka lang. Kaya maraming hindi naniniwala sa salita ng Diyos kasi ang pagkakilala nila sa Diyos, wala. Natural lang. Amen po? Kasi hindi nila maunawa ng salita ng Diyos, hindi sila naniniwala at nagtitiwala sa Diyos at sa mga ngaral kasi po, they were natural. Kaya pag ikaw ay mananampalataya, hindi ka na natural, man. You are now the things of the Spirit of God. Yung mga natural men, foolishness, kamangmangan. Pero, yung nakakilala sa Lord at may Espiritu, may Holy Spirit ka, they are spiritually discerned. Alam nila, pagdating sa mga bagay sa Diyos. And everybody say amen. Okay? And number 2, kailangan malaman natin na yung kalikasan na nilikha ng Diyos, nandun ang tao, dapat malaman din natin itong word na to. The Word. Para mapalaya tayo. Kasi, kung hindi mo malalaman kung ano katayuan mo ngayon, hindi ka mapalaya, makukonfuse ka. Amen po? Kaya pala, binuhay ka ng Diyos hanggang ngayon, may layunin ng Diyos. Mamimili ka ngayon. Manampalataya ka sa Kanya, magkaroon ka ng koneksyon sa Kanya. Ano ang paraan ng Diyos? Bakit po kailan may koneksyon tayo sa Kanya? Gusto niya maligtas tayong lahat. Gusto niya mapagpala tayong lahat. Kailan, pag yung instruction na ng Lord ay pinangaral na, isinapoy na sa lahat ng tao sa buong mundo, kukunti na lang ang nananalig. Kaya tuloy yung Word of God, yung Holy Spirit, hindi makakilo sa tao. Samantalang binigyan niya tayo lahat ng kalayaang pumili. Kaya bukas nga, araw ng kalayaan. Mga workers, meron tayo dito matindi bukas. Kasi, malaya ka na. Hindi ka malayang gumawa ng kasalanan. Hindi ka malayang gumawa ng kasama. Pinalaya ka na ng Diyos kasi pinagpala ka na. Mamimili ka na ngayon. Piliin mo na lang yung direksyon ng Diyos. Piliin mo yung liwanag ng Diyos. Huwag yung dilim. Sigurado po, at the end of your life or yung journey of your life, ay puro blessing. Kasi nakasunod ka. Lahat ng nakasunod ay pinagpala ng Diyos. Lahat. Kasi pangako ng Diyos yan. And God is not a man that He should lie. He is God. Kahit na wala na magpuri Kanya, He is still God. Amen? Kahit na walang tao, He is still God. Kaya nga, ang Diyos natin ay eternal. Forever yan. Sa mundo ito walang forever.
Diyos lang ang may forever. Kaya matindi ka pag may relasyon ka sa Diyos. Matindi ka pag nagtitiwala ka sa Diyos. Matindi ka pag nananalig ka sa Diyos. Natutuwa ang Diyos sa iyo. Napapangiti mo ang Diyos. At pag napangiti mo ang Diyos, iba ka. Sinabi ng Bible sa 1 Peter, you are a peculiar people. A holy nation. From darkness, going to marvelous light. Ganyan nakatindi sa harapan ng Diyos. Oh, bakit ka naman malulungkot? Kahit na may pinagdadaan ka, ikasama mo ang Diyos. Maaaring pansamantala lang, pero makaka-recover ka rin. Sabihin mo sa katabi, makaka-recover ka rin. Ayan, nagpatoto si Brother A kanina. Oh, sa pansamantala lang. Pero, nandun yung kanyang para sa aking pamilya. Wala, nahirapan siya. Pero ano sinabi niya? Para sa ministry. Ang bilis. Ano ibig sabihin? Yung buhay mo, dahil may koneksyon ka sa Diyos, may pakialaman Diyos sa oras mo, sa talent mo, sa yaman mo. Isama mo ang Diyos lagi. Kasi anak ka niya. Kasi tatay natin siya. Para makapalaya. And ye shall know the truth. And the truth shall set you free. O, ano sa mundong ito? John chapter 16 verse 33. I'll give you peace. A personal peace I give to you. In this world there is tribulation, but be of good cheer. I overcome the world. Grabe pa. Pag may koneksyon ka sa Lord, lahat naman walang exempted sa atin eh. Walang exempted sa sakit, walang exempted sa pandemya, walang exempted sa gutom, walang exempted sa emotional problem. No exemption! Ano sabi ng Lord? Nilagay ka sa mundong ito para maging matalino ka. Inilagay ka sa mundong ito kasi nilagay ka sa gitna ng mga lubo. Si Satanas nandyan. Kaya kailangan mas matindi ka ron. Because the spirit that is within you is greater is he than the spirit in the world. Kasi may spirito sa mundo ito. May espiritu ka, may Holy Spirit ka. Kaya, greater is He that is in you, and He that is in the world. Pero mo, may espiritu ka ng sarili. Tapos, sinasamahan mo, nandyan yung Holy Spirit. Ayan, tindi mo. May bagyo, pero nakatayo ka. Hindi ka nauuka. Yung pangako ng Diyos na doon, yung desire mo sa Diyos, Lord, hallelujah! Itong ginagawa ko na to para sa iyong kaluwalhatian. Because the glory of man is faded away. There is a glory of man. Kayo ba naniniwala? May na glory ang tao? Meron. In the book of John, in the book of Jude 14:1. The glory of man faded away. Bakit? Pag may skills ka, may talent ka, maganda ka, mayaman ka, kilala ka, matalino ka, that is your glory. Talagang bigay sa'yo ng Diyos yan. Pero, huwag mong kalimutan, para may balik sa ang kaluwalhatian sa Diyos, abay, may koneksyon ka sa Diyos. Hindi dahil sa sarili mo yan. Siya ang nagbigay niya. Amen? Amen po? Siya nagbigay. Kaya nga lahat ng tao na nilalang ng Diyos, nilagyan niya ng kakayahan. Kakayahan na ano? Kakayahan na mamili. Ano pinili ni Adam ani? May instruction. Pinili nila. Ano yun? Yung bulong ng kaaway. Sa susunod na yan si Satan. That is the reality. Kanina, nature, man, tapos word. In this world, there is tribulation. Kaya may sakit. Kaya may sakit. Amen? Kaya may pagkukontrahan sa pamilya. Amen? Sa mag-asawa. Oh, sinabi ng Lord yan eh. Oh, akala nyo, nasa nyo, dumating ako sa mundo ito, meron kayo kay payapaan. Tabak ang dalo mo. Tabak. Ano yun ang tabak? The Word of God. Yun lang ang magkukontrol sa iyo between you and your family, between you and your father and son,
and your mother and your daughter and your in-laws. The only way para mag-reconcile kayo is the sword. The sword, the back. What is the sword? The sword of the Spirit, which is the Word of God. Kaya nakakabutan kayo. Kahit na magkakaiba kayo ng paniniwala. At the end of the day, pamilya pa rin kayo. At the end of the day, magkakapatiran pa rin tayo sa Lord. Kahit na magkakaiba tayo. Kasi, meron tao na, puso mamul. Pag natamaan yung niya dahil wala pa siyang Word of God, hindi matibay. Pero pag may Word of God ka na, dati kang mahihain, ano ka na ngayon, ambassador ka na eh. Amen po, nung may Word of God ka na, alam mo na pagkilos ng Diyos kahit na papano habang sumusunod ka. Nung may Word of God ka na, medyo brave nung una, bata ka pa sa faith, pero habang tumatakbo ka na, abay kitang-kita mo na pala yung mga pagpapala ng Diyos. Ang liwanag pala, kitipasin mo na lang. Mamimili ka pa nga eh. Because there are many avenues of the blessings of God. There are many packets of God. Maraming mga paraan ng Diyos. There are many ways of God to bless you. To heal you. Kahit na wala kang pera, God can heal you. God can use other persons to heal you. Kung walang pangangailangan mo, may gagamitin ng Diyos para sa iyo. Wala kang trabaho for how many years? Papakainin ka ng Diyos kasi nilikha ka ng Diyos. Amen? Hindi ka nagtataka? Ilan taon ka nang walang trabaho? Pero kumakain ka. Hindi nagre-reklamo yung nagpapakain sa iyo. Kasi kinagamit sila ng Diyos. And everybody say amen. Sabihin mo sa katabi, mapalad ka. Ano na susunod na yun? Sinabi mo na kanina. Word. Anong nasa mundo ito? Anong sabi riyan? Tagibasa? If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life, is not of the Father, but is in the world. Tanda natin. Nasa mundong ito, hindi tayo exempted. Hindi tayo exempted sa mga gawa ng laman. Hindi tayo exempted. Kasi nakikita natin eh. Nakikita natin yung gawa ng mundong ito. Amen po? Kaya, pag nasa mundong ito, malalaman mo pag ikaw ay mananampalataya at may connection sa Lord eh. Pag wala ka pa sa Lord, grabe ang connection mo sa mundong ito. Ay, grabe ang connection mo. Naka-schedule na yung mga kabarkada mo. Sigurado po yan. Weekend ngayon, holiday bukas, naka-schedule na yung pasyalan. Okay, umulan, may bagyo, pinagpipray na yan, sana matuloy sila. Iba, maniwala po kayo. Iba yung mundo ito. Kaya sabi ng Lord, huwag pumahalin ang mundo ito. Ano ibig sabihin nun? Bumaba na dito tayo, kakaiba na tayo? Hindi. Ang ibig lang sabihin ng Diyos, ganito. Makinig po tayo lahat, mga viewers. Ang nais lang ng Lord, huwag kang mag-focus sa mundo ito. Kasi pagsamantala lang yung buhay natin. Diba, men? Diba? The word? Pagsamantala lang tayo rito. Palagay mo na, binless ka ng Lord ng business, ng karir mo. Naging mananampalataya ka dahil may portion ng Diyos dyan. May portion ng Diyos dyan dahil binibless ka. Hindi sa'yo yan. Iwanan mo yan. Amen? Kung meron kang magandang sasakyan at mag-arang bahay, iwanan mo yan. May savings ka, iiwanan mo yan. Whether you like it or not. Kasi, meron tayong kanya-kanyang appointment. Kaya pag nagpo-funeral service ako, yung iba natatakot. Talagang, kahit na hindi nila tatanggapin ang Lord, tatanggapin nila. Kasi sabi ko, itong naka-helmet ito. Itong kapatiran natin. Nauna lang sa atin. Ayaw na susunod yan paglalamayan. Takot sila. Totoo po yun. Bakit? That is reality. Real truth yan. The truth shall set you free. Ano sabi ni Jesus Christ? Kaya nga bumaba eh. Para mapulpil niya yung batas. Para masabi niya sa tao na ito ang gagawin ko. Kung iniibig nyo ang buhay ninyo, mawawala ito.
Pero, pag yung buhay nyo, inalay nyo sa akin, magkakaroon kayo. Amen po? Yung Diyos na Espiritu bumaba para sabihin sa tao, ito yung nais ng Diyos sa pamagitan ko. Kaya, yung the law of God is complete, pure. Kaya kung gusto mo na maging maayos ang buhay mo, sa instruction ka ng Lord, magtiwala. Ito ang basihan ng buhay mo. Bilang tao, yung kanya nilikha, mahalin natin din yung mga nililikha ng Diyos. Wari, merong tog dyan na askal, nagkala, pinabato, pinupulutan. Amen po? O kaya yung nawalan ng askal, umiyak. Bakit? Nawalan yung askal. Simple lang yun. Magkaroon ng hayop. Sabi ng Lord. Lalo kayong tao na kinikilang buhay. Mananagot yun. That's why there is no such thing as perfect crime. Kahit na gaano ka-perfect yun, binaon sa tubig, nilagyan ng semento, malalaman at malalaman din. The truth shall set you free. Kung ginawa mo man yan at wala ka pa sa Lord ngayon, magsisi ka na, kapatid, kaibigan. Amen? Kasi hindi mo pa kilala, Lord. Ngayon, pag kilala mo na, abay, may takot ka na sa Kanya. May paggalang ka na dapat sa Kanya. And everybody say amen. Amen. Kaya dito sa mundo ito, pansamantala lang ito. Kung binayayaan ka ng pagkakataon na magkaroon ng sasakyan, gamitin mo sa Lord dyan, sa pamilya mo, sa loved ones mo. Hindi sa iyo yan. Iwanan mo yan. May sistema ng mundo ito. Amen po, sistema ng pananalapi, sistema ng yung mga pangyayari, meron. Nandun, dapat sa sistema na tayo ng Diyos. Pag sinabi ng Lord ganito, oh yes Lord. And lagi sinabi ng first niya sa Book of Corinthians, basta sa Lord, yes. Oh, amen. Huwag ka mag-oppose basta sa Lord. Yun ang ibig sabihin. Pag sinabi ng Lord na, mayroon tayong mga workers bukas dahil freedom. Oh. You must fight. Yes. You must enjoy and fight your freedom. We must enjoy God's provisions. We must enjoy the instruction of the Lord. We must enjoy the presence of the Lord. Kailangan kasi joy nandun unspeakable. Kahit na may pinagdadaanan mo, mararamdaman mo ang Diyos talaga sa buhay mo. Isang araw, yung desire ko, pagkalooban ng Diyos, tatayo ako rito at ipapatuto ko sa mundo na Diyos natin talaga ay buhay. Buhay ang kanyang salita. May banal na Espiritu. Siya ang nag-uudyok sa akin para ako'y magpatuloy. The Holy Spirit helps us to serve God. Yun ang nag-earn sa atin. That's why there is a self-denial. Paglabanan mo yan. Pero, pag nalampasan mo yan, oh, hallelujah. Yung manifestations of the Holy Spirit, yung mga bunga, pipitasin na yan na. Oh, hallelujah. Grabe. The opportunities, the avenues of opportunities, grabe. Ang dami. Ikaw ang mamimili eh. Pero, ang pipiliin mo lagi, yung manguna ang Diyos sa'yo. Wow, kasi meron tayo dito, pinili ni David. Meron. Tingnan nyo sa mundong ito. Kaya dito, sa mundong ito, itong laman, hindi tayo exempted yan. Yung nakikita natin, hindi tayo exempted. Yung mga shorts na ganyan dito, hindi tayo exempted. Alam naman na pag nakakita ka ng nakashort, nakagano'n ka. Okay? There is something wrong with you. Ang kakaiba sa mga anak ng Diyos na niliwanag. Pag nakita nila yung nakashort, madilim. Kaya nila sa liwanag ka eh. Madilim! Ibig sabihin, hindi pumapasok. Kasi yung Holy Spirit. Kaya, kahit natingnan mo yun, baliwala. Ang problema yung tukso. Pag tinignan mo lang si Jello, yun ang tukso, papasok. At ang problema pa, third look, ayun, pumasok na talaga. Kasi hanggang sa pag-uwi mo, nandun.
Nandun yung mukha. Our imagination, remember this. Brethren, and this is reality. Yan yung image ng Lord na binigay sa atin. The battle is in the mind. Kaya, pag nakasit yung mind mo on the things that are of God, matindi ka. Matindi ka kasi nakasit yung mind mo sa Diyos eh. Yung mga pagpapala ng Diyos, nakasit eh. There is a measure of faith. Meron tayo kanya-kanyang ng Panginoon. Bibigay kung gaano connection mo sa Kanya at pagsunod mo sa Kanya. Kaya nga maraming nauna na siyang nahuli. Hindi ka pa huli. Kasi mayroon kang pagpili. Ang matindi doon, dapat malaman mo yung Diyos. Amen po. And He shall set you free. Yun ang magpapalaya sa atin. At pagkatapos nito, hallelujah. Amen. Amen. Layang-laya ka na eh. Tapos may palapagbuwa. Freedom talaga. Pero sa Republican na senior citizen, huwag mong dayahin yan pag naano ka. Meron pag nagmamalaki sa akin eh. May kilala rin siya, may koneksyon. Ako, hindi kailangan yung tapat. Totoo. Sapagat the truth shall set us free. Yun ang truth eh. Batas ng tao yun. Pagka sinalangsang mo, may nakakaagipat na kaparusahan. Kaya nga, pagka wala kang sinasalangsa sa batas ng tao, hindi ka natatakot. Kasi wala eh. Sa kapwa mo tao, wala eh. Hindi naman tayo perfecto. Amen po? Hindi naman tayo perfecto. Hindi ko naman ibig sabihin na ganito. Hindi. Sinasabi ko lang na may masasabi sa iyo ang tao kahit na maganda ang ginagawa mo. Kasi pananaw niya yun eh. Walang kasalanan si Kristo. Anong ginawa sa kanya? Inakusahan siya sa korte. Hindi siya kumikibo. Ikaw ba ay anak ng Diyos? Sinabi mo. Totoo naman yun eh. Nasasaktan sila. Kaya pag inakusahan ka, okay na. No deal. Kasi kasama yan sa paglilingkod. Pag mabuti kang tao, liwanag ka, ilaw ka, alat ka sa mundong ito. Pag may manasabi sa'yo, natural lang. Alam naman na wala na masasabi sa'yo. Are you perfect? Si Kristo nga eh. Di ba? Sino ang dumara sa'yo? Sinampal siya. Dinuraan siya. Pinalo siya ng tambul. Grabe ang ginawa ka. Walang kasalanan yun. Tayo pa. Dami tayong kahinanong wala tayo kay Kristo Ang dami. Amen? Inusik ka lang na, bakit lagi ka sa church? Galit ka na. Dapat naglulundag ka na, nakikita mo. Sinabi ng Lord yan sa book of Matthew chapter 5. If they are going to accuse you for the sake of following me, then rejoice and exceeding glad. Because your reward is in heaven. And everybody say amen. Wala ka namang alam na ginagawa ng bakit nainis sa'yo? Rejoice. Kasi nakikita nila yung liwanag. Di lang nila masabi sa'yo, siran mo na naman ako. Kasi natutuwa ako sa'yo. Kahit ang dami ka ng problema, nakagiti ka pa rin sa akin. Love your neighbors as you love yourself. That is the second commandment of God. Paano mo mamahalin yung neighbor mo? Hindi mo kilala yung Diyos mo. How can you love your neighbor? If you don't know your God? Yes, you can love Him without God. But you don't have any rewards. Wala kang kantipala. Gawin mo na yung second commandment. Yes. Para kang Robin Hood. Okay, gawin mo na. That is your glory. That is your fame. Alam niyo yung fame? Siyempre makilala ka eh. Kasi ang tao merong likas niyan eh. Na tumatayo, yung tinatawag na pride. Lahat tayo meron yan. Pero pag nasa Lord ka, kahit na paano humuupa yan. Humuupa yan. Pag wala ka sa Lord, ay grabe. Kailangan yung binigay ng kanan, malaman ng kaliwa. You must echo what you give. Yung iba, nakakatuwa, unknown. Ayaw nila kasi na mawala sila ng reward. Sinabi ng Lord eh, pag binabroadcast mo yan, natanggap mo na yung reward.
And everybody say amen. Diyan pa ba kayo? Parang hindi kayo naniniwala. Punta tayo sa reward. Isa lang. Kasi gusto niyo pagpalain? Mga viewers, gusto niyo magkapera? Didikit ka sa may pera. The source of everything. Sinabi niya ng Lord Psalms 24 verse 1. The earth is the Lord and the fullness thereof. Ang kalupahan, nasa world tayo Kanya yan Akin lahat yan, maging yung mga pamayanan, yung mga nakatira yan, akin lahat. Dito ka magdidikit. Para mapalaya ka. Yan, everybody say amen. Oh, sarap na nagkaroon ng kapayapaan, kagalakan, bumabagyo, tapos nagpupuri ka. Ang dami kang problema, tapos hallelujah, praise the Lord. Amen. Ay, naku mga kapatid. Now we have received not the spirit of the world. Kaya kayo, pag lagi kayong gusto na nasa mundo, parte-parte, okay naman yan. Pero limitahan nyo. Magbigay naman kayo ng portion para sa Diyos. Amen? Sa isang araw lang ka. 24 hours na din tayo, di ba? Kahit na 10% lang bigay mo kay Lord yung 24 hours. Ilan ang 10% ng 24 hours? 2.4 hours. Pag-gising mo pala, kasama na yun. Pag-gising mo, ano na ni Lord yun Amen po? Pag naglalaba ka, nagpuri ka, you have the mind of Christ. Nagpuri ka na, kasama na yun. Pagdating mo pa sa bukas, nandun ka pa, ay plus yun. Ang dami ka plus, di ba? Mahilig tayo sa previous. Paano natin yung previous, di ba? Mahilig tayo sa additional. Abay, sumunod ka na. Hindi lang additional. Multiplication. Sinabi ng Lord yan And bless God and multiply them. And be fruitful. Multiplication ng Lord. And everybody say amen. Pati yung knowledge mo, yung wisdom mo, yung common sense mo, yung diskarte mo sa buhay, ikaw umapak sa kapwa mo, multiplication. Kaya itong body, yung soul and spirit, ay, ang lusong-lusong. Ang lusong. Oh, sinabi ng Lord, pinaka-preserve yan Kaya mga anak ng Diyos, wapo. Magaganda. Tingnan mo yung katabi mo kung wapo yan. Ganda. Wapo yan. There are storms sometimes, ups and downs. But at the end of the day, hindi namin ginagawa yung kinabukasan, nandun pa rin yung sila na ito. Kailan tapusin ngayong araw na ito para payapang. Amen? Huwag nyo na sa bukas yun, nasa Bible yan. Don't wait for tomorrow till the sun goes down. Till the sunset goes down. Kailangan pag-rise up para ng sunset, oh, hallelujah, there is a new day for me. Ang ganda ng araw. Hallelujah, pag may sigalot kayo kagabi, oy, darling! Nakapag-relax na ako, napagtanto ko na talagang ako pala ang may pagkukulang. Kaya nyo ba yan? Kulang na nag-ibig. May pride of life ang tao. Sinabi yan sa the word, the pride of life. Okay? Pangatlo, ito na ang abangan nyo. Pakibasa? Para mabulabog siya. Bakit ayaw nyo Basahin nyo. Satan! Bakit po? Pag kay Lord ka, lumalaya siya. Si Satanas, espiritu yan. Hindi mo makikita may sungay yan. Imagination lang po yun. Si Satanas, ang sabi ng Bible, nagkukunyaring anghel. Amen po? Hindi ibig sabihin na ibig sabihin talaga espiritu po yan. Pagka hindi ka wala kang connection sa Lord, meron ka. Tingnan natin ang characteristic ni Satan. Gusto nyo? Sige. Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. Pag pumasok ka sa ministry, nandun ka agad ang demonyo, binabantayan ka. Binabantayan ka. Kasi pag nag-forward ka, forward din siya.
Forward din, hindi magpa-backward yan. Hanggat hindi ka pospos at hindi mo kayang i-trample down, nandyan yan. Hanggang dito sa church, nandyan yan eh. Amen po? Kasi yung imagination na sa heart ng tao, ikaw lang nakakala. Kaya mag-ingat. Tingnan nyo, mga kapatid. To be tempted by the devil, si Jesus Christ. Lahat ng tao na nilalang ng Diyos, tinutukso yan. Walang isintin. Kahit bishop, priest, pastor, lahat, lingkod ng Diyos, inano ng kaaway yan, tempted, para tuksuin. Pag sinabing tukso, wala pang kasalanan dyan. Kailan makakaroon ng kasalanan? Pag pinatulan mo yung tukso ng demonyo. Gusto niyo magkaroon ng halimbawa? Maraming halimbawa. Hindi na tayo lalawig. Pinakamadaling halimbawa dyan yung sa pera. Paano ka tutuksin ng demonyo? Hiram tayo. Bayaran ko sa'yo madali. Mga next week. Kahit alam mo na wala ka, hindi mo kaya. Kasi para yung emergency yung pangangailangan mo. Kaya makapagpangako ka ng bagay na hindi mo pa sabihin mo na lang pagkapatid mo sa pananampalataya. Pera. Pag maluwag na ako. Amen. Mas maganda pa yun. Kaysa yung siyempre, lalo na pag medyo nakasalalay yung budget niya doon. Dahil kapatid ka, pinagbibigyan ka. Pero, pag hindi mo na sa tamang panahon yun, tao lang tayo. Ganun ba yun? Bakit siya ganun? Magkukwestiyon. Amen po? Yun lang. Isa pa. Sa pera yun ha. Kaya nga yung root of all evil, pera. Ang opposite sex, alam mo naman ng mga Kristiyano silang asawa. Bakit ka pa sumisipat ng iba? Nagsumpahan kayo. Whether in hell. Di ba? Whether in riches or poor. Saksi ang langit, saksi ang magulang, saksi kayo. Bakit sumisipat pa sa iba? Kristiyano tayo. Kaya sabi po ng Bible, mga lingkod ng Diyos, pag bishop ka, isa lang daw ang asawa. Ito niya rin may pastor. Ganun din ang qualification eh. Pastor, isa lang. Kasi pag nangaral ka, alam nila, kasama mo yung Diyos. Alam nila, pag nag-pray ka, kasama mo yung Diyos. Pag humingi ka ng blessing, alam nila, papagpalain sila ng Diyos. Yun ang pinakamagandang katangian, isa sa mga katangian ng mga naglilingkod sa Diyos. And everybody say amen. Amen. Di ba? Likewise, hindi ko naman tinatanong kay Pastora yun. Kasi gusto ko, parang halos sabay kami. Pikit na lang namin yung mga mata namin. Nakasentenaryo na kami. Di ba? Okay na. Ang panahon natin ngayon, Pilipino. Ilan ang edad ng Pilipino? 72 years, Pilipinas. Sa iba, 80 years. Sa iba, 90 years. Bakit ang Pilipino? 72 years. Amen po? Dala po yan ng kahirapan. Dala po yan ng kahirapan. And everybody say amen. Bakit sa United States, walang TB roon? Yung TB at tuberculosis, kasi viral yan, nakakahawa. Di po ba? Ang bawat isang tao na Pilipino, nahawa niya ng 10 bawat taon. Ang kaso ng tuberculosis sa Pilipinas is 600,000. Hindi nagpapagamot, takot, nakakahiya, nakakaawa. Hindi po. May gamutan niya. 6 months lang, 1 year. Okay ka na. Tingnan niyo yung mga nag-ibang bansa, di ba? Nag-x-ray ka. Bakit Pilipino laging nag-x-ray? Laging bumabagsak. Pagpagamot ka muna. Kasi alam nila Pilipinas, number 9. Number 9 na ano? Pinakamaraming tuberculosis sa buong mundo. Kaya 196 countries yan.
Dala ng kahirapan. And everybody say amen. Pero kahit na may tuberculosis sa buong mundo, pag anak ka ng Diyos, special ka. Hindi ka maawa at hindi ka makakawa kung meron ka man. Hilingin mo sa Diyos na gagaling. And everybody say amen. Yan ang pagkakaiba pag anak ka ng Diyos. Lagi kang may provision sa ating Diyos. Kaya huwag kayong mag-alala sa TV. Dati plugin mo na TV natin, kaya color na. Kasi palala. Yung virus na TV, palala. Kasi pumunta sa doktor, okay na ako, malakas na ako, 7 days lang. Yung virus, lumalakas din. Pag sinabi ng doktor na 6 na buwan gamutan niya at vitamin, 6 na buwan. Para hindi ka na makahawa. Bakit napunta tayo kay Dr. William? Meron na bang departamento ng ano ngayon? Meron na ba? Departamento. Bakit napunta tayo? Kasi, isa sa mga nagkukompromise ang Kristiyano ay sa kahirapan, sa sakit. Ano pa? You are of your father the devil, and the desires of your father you want to do. He was a murderer from the very beginning, and does not stand in truth, because there is no truth in him. Pag nagsinungaling ka, wala nang katotohanan sa iyo. Wari na sa korte. Di ba? Pag nagsinungaling ka, wala nang katotohanan sa iyo. Okay? There is no truth in him. Because when he speaks a lie, he speaks from his own resources. For he is a liar and the father of it. Kaya pag binago na tayo ng Lord, medyo mag-isip-isip po tayo. Pag nagbitaw tayo ng salita. Pero, nag-iingat lang tayo no sinabi ng Book of James. Ang matalino raw ay nag-iingat siya sa kanyang pagsasalita. Amen? Lalo na pag leader ka. Lalo na ang expectation sa'yo. This word. You are a worker of God. Okay? Amen po? Kaya dito po, murderer na, kaya wag na tayo maglaya. Pero, ano yan, ha? Now, Satan stood up against Israel. Tingnan mo, inudyokan ni Satanas ang Israel. Nag-uudyok yan. And, moved David to number Israel. Yan ang kasalanan ni David. Amen po? Bakit? Sininsos niya ang ano eh. Sino ang nagsabi sa kanya? Satan. Hindi kasi ayon sa kautosan. Amen? Why yung number? Bakit mo bibilangin? Para magiging powerful ka? Para itatalaga mo yung sarili mo? Na ikaw ang kanya? Akong nagpili sa iyo bilang are. Kaya nagalit ang Diyos. 3 parusa na kuha ng David yan. Mamili ka. Mamamatay ang ilang daan. May anghel ng kamatayan. Ano yung pinili niya? May pinili siya eh. May God. Okay. Kayo na magbasa. Assignment nyo yan. The devil who deceived them was cast into the lake of fire and brimstone there, where the beast and the false prophets are, and they will be tormented day and night. Pakibasa? Forever. Si Satanas nandito, gumagala. Pag rapture na, 1,000 years yan. 1,000 years yan, ilalagay sa bottom list. Itatapon sa pinakamalalim na hukay. Kaya kapayabaan yun. Babalik sa dati. Yung mga ahas, hindi nakakagat. O yung mga leon, nandyan na, di ba? Yung panahon ni Noah, di ba kasama niya mga hayop? May ahas doon. May mga tigre doon. O, di sila pinakakagat naman. Importante sila naman pero mo mga kapatid, ang Diyos natin ay makapangyarihan. The God who is all-knowing. The God who is everywhere present. Everywhere. All-knowledgeable and all-powerful God. The omniscient God. Ganun kapangyarihan ng Diyos. Kaya pwede niyang tikumin yung dila ng leon na hindi kakagat. Kasi nilalang ko yan. Overpower ka niya. Dominion sa inyo yan. Kaya tahimik lang kayo sa arka. Ganun din po sa atin. Pag naka-Lord ka na,
Abay mga kapatid, huwag ka nang magpa-influence. What is the meaning of sin? Satan influence now. Hindi bukas. Ang tukso nandyan lang. Pero pag pinatulan mo, abay, tapos pa. Nakalista sa Book of Life mo yun. Tukso number 1. Tukso number 2. Pinreach ko na yan eh. Kaya mga viewers, kahit na wala kayong kanong view, i-click nyo naman. Hindi na pumo-forward yung aking yung aking subscriber ilang buwan na. Pero truth ito eh. Masakit kasi kaya yung iba, siguro, ayaw nila, nandyan na naman yung nandyan na naman yung truth. Parang siya na lang yung truth. Isa lang ang truth dito. Yung Word of God, si Jesus Christ. Yan ang demonyo. Una, nature, man, word, and Satan. Ito ang solusyon sa lahat. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa apoy, di ako. Dumaan man ako sa tubig, di ako. Dami nang nalunod. Nalunod sa kasalanan. Ito na sila kung anong gagawin. Pero pag may Diyos ka, hindi ka mahihilo. Diretso ka sa mga pangako na Diyos. Kitang-kita mo! Kitang-kita mo! Meron ako. Abang na alam niyo naman, pag nag-ano ko sa brother, talagang nung binata pa ako, pero alam niyo, si Bishop, medyo 65 years old na, ano ba? Ay, malinaw pa po. Malinaw pa to. Malinaw din ito. Pag nagdadrive ako ng gabi, wala akong salamin. Pag nagre-reading lang ako, bakit po? Yan ang kasama po. Pag-edad. Kasama po yan. Amen po? Basta ito, ay, naka-angkla tayo ito. Yung Holy Spirit yan, nandiyan. Hallelujah. Damang-dama mo, mula talampakan hanggang ulo. Kaya yung apo ko, it's got that! Sabi, no! God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. Grabe! I can't believe in my head. I can't believe in my head. Palapakan nga natin. Yes, Lord. Kaya mga kapatid, if you give time to the Lord, portion of your time, ako, sa fasting and prayer, madadagdagan ang buhay niyo. Pag nag-fast, yung aktivitas niyo bilang tao, tapos ialay mo sa Diyos yan, naku, yung design mo talaga sa Lord, ano ibibigay niya? Ibibigay niya. Kahit na wala ka, pero yung pananampalataya mo, sagana. Pag sagana pananampalataya, ibig sabihin nakakangkla ka. The requirements of God is only a mustard seed faith. Galing sa Diyos kasi yun eh. Pag galing sa Diyos ang pananampalataya mo, atindi mo. Pero kung galing lang sa'yo, wala. Galing lang sa mga kaibigan na basa. Kasi pwede kang maniwala sa binabasa mo eh. Pero pag galing sa Diyos, ang dami ng bagyo. The rock of ages. Bagyo, sakit, karamdaman, hirap, tiisin, emotional problem, pamilya, anak, pagbayad, lahat-lahat. Nakatayo ka pa rin sa mga pangako ng Diyos. You'll never be moved. Sinabi yan sa 1 Corinthians 15, 57 and 58. Magpakatatag! Ano pa? Magpakasipag! Ano ba? Sa gawain ng we must abound in the work of the Lord. Hallelujah! That is the secret. Kahit may pinagdadaanan, magpakasipag ka lang. I'll tell you, God will inspire you. The Holy Spirit urges you to move forward, not backward. Hallelujah. Anong Diyos? Simple na lang.
In the beginning, God. Ngayon pa lang, umpisa ng ano mo. Lagay mo na Diyos sa buhay mo. Mga viewers, pagbuklat mo lang ang instruction ng Lord, the Scriptures, in the beginning, God. Yan ang ipamukay mo. Kasi, siya ang lumikha ng lahat, di pa tapos. Created the heavens. And God created man in His own image. The image of God. Kaya very powerful. Kahit na wala ka sa Diyos, hindi ka naniniwala dito. Dahil mahal ka ng Diyos, pinapakain ka ng Diyos. Dahil mahal ka ng Diyos, kahit na gaano ka kasalbahin, ayaw mo sa gobyerno, may sarili kang pananaw, without any existence of God, pero pinapakain ka pa rin ng Diyos. Kahit na ayaw ng Diyos, ipilit pa rin isinasaksak ang Diyos sa buhay ng tao. Even in ceremonies of solemnizing wedding ceremony, nandun ang mensahe ng Diyos. Child dedication, business dedication, nandun ang mensahe ng Diyos. Until yung kukunin ka na ng Diyos at your funeral service, nandun pa rin ang mensahe ng Diyos. Ililibing na yung tao, nandun pa rin ang mensahe ng Diyos. Babalik ka sa lumikha sa'yo. Okay? God is His Spirit. And those who worship Him must worship Him in Spirit. Eh, pag nag-worship tayo, yung Espiritu ng Lord nandiyan, ilagay niya rito sa atin. We have the connection 24/7. Kaya huwag kang mag-alala sa na may sakit yung iniwan mo sa bahay. Meron kayong pagdadaanan bukas, makalawa. Sana ako maghagilap ng pambayad ko sa bill. Huwag kang mag-alala. Makakaraos ka. Pinagdaanan na natin lahat. Pero magaan yan pagkasama mo. Palapakan ko natin. Ano pa? Ito na. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give His life a ransom for me. Ganun tayo kamahal. Kahit na gano'n tayo nagkasala. Hanggang ngayon, ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa buong mundo. Binigay niya talaga yung kanyang bugtong na. Pag nanali ka dyan, hindi ka makapag. Sumunod ka lang para pagpalain. Amen? Ano pa? Who gave Himself a ransom for all to be testified in due time. Hindi nawawala ng patotoo ang banal na kasulatan. Hanggang ngayon, hanggang sa oras na inaalok pa rin ang Lord ng pagpapala sa tao. Sabihin mo siya katabi, mamimili tayo. Ano yung pagpipilian natin, di ba yun? Yung nature, yung introduction ko. Men, sarili mo. Diba? Word, dito ka. Satan, kawan ng demonyo. O dito nakatigil tayo sa Diyos. Lahat ng problema mo, solve yan. Kahirapan, kaya purahin ng Lord. Marami kang utang, yung kaibigan namin. Hindi. Ano na lang, saka na lang. Hindi pa napapanahon. Ano pa? But, ito na. Pagkibasa. As a witness for nations. Yung panahon po natin, i-preach mo, sharean mo yung kapwa, yung tao, hindi ka kukontrahin. Natatakot na sila. Kasi marami nang nangyari. At nababasa, naririnig sa Facebook, sa YouTube. Pag kumukontra sila sa instruction, hindi mo pwede labanan yan. Kahit na gaano ka katalino, at yes ka, mahal ka pa rin.
Hindi mo kilala ang Lord, hindi mo pinapaniwala na si Jesus Christ ay Diyos, tao lang, mahal ka pa rin. Sabihin mo, propeta lang yung Kristo nyo, aguto, mahal ka pa rin. Nag-worship ka, may result, mahal ka pa rin. Nag-worship ka sa bato, simento, kahoy, mahal ka pa rin. Kaya lang, binigyan ka ng Lord ng panahon na pumili. Pumili. Sa Diyos, sa mundong ito, sarili mo, sa demonyo, o sa Diyos. Meron ka ng kakayahang pumili.